Wala na! Ante! Wag! Nandiyan ka sa 1%! Bakit? Nauna yung chinilas. Pero hindi magbaba. Lagos mo ng chinilas. Hindi ka na pababa. Ila pa. Kinamagalat. Diyos ko, talagang yung kinigiltod ko, guys! So ayan guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, nandito tayo sa Batuili. Bali, pupunta tayo doon sa ating isla. Bibisitahin natin yung ating pinunlang sibuyas doon. Kasi nandun na sila, no? Nag-spray daw sila ng pang-amag. Pero guys, nakakatakot kung daan na ginawa nila. Tignan nyo naman. Oh my goodness! Ngayon pa lang nanginginig na ako. Parang hindi namin kaya yan, ang taas. Kaya namin yan na? Eh, hindi eh. Ha? Baka makakon kayo dito oh. Baka madulas. Oo. Wala nang ibang daanan na. Wala na. Doon malalim kasi doon ang ginapagdaanan. Muta eh. Ano, kaya? Kaya namin eh, yung usin niyo eh. Ano? Hindi ba kalula? Parang hindi man. Dito lang oh. Sa umpisa. Oo nga, ba't kasi dito wala man kasing daan. May mataba na nagdaan dyan, Kuya Arnel? Kernel. Ay. Dapat kasi ging sakto nila dito para makausok. Mali man kasi. Paano kung nagkamali ng kunay? Hindi ko alam kung sa'yo nanginginig sa akin. Ano kaya nyo guys? Kakayanin! Kaya hindi namin sinama si Auntie Ligaya eh. Kaya pala sabi na Auntie Ligaya, Mababaw naman siya guys, kaya lang doon ma-press na talaga. Duman na ulit yung tubig dito sa gilid. Sinunsun niya na naman. isla natin sa gitna. Ano? Matawid kayo? Utaya? Na! Hindi. Dito kasi ang kakatakot oh. Dito lang yan sa umpisa. Dapat kasi dito nilaging sakto sa may butas para mag-usok na lang. Yung tapat Hindi, lang kasi para nila mabigyan dyan. siya. Ay, oo. Sinong mauna? Doon tayo sa taas. Baka ba yung matay ka dyan pa eh? Wala na! Ante! Wag! Nandiyan ka sa akin, Marcel! Bakit? Wala ka nite, madulas. Wala, baka hindi. Andyan ka pa, baka hindi kaya. Ayan. Ihagis mo na lang. Lante, oh my God. Hello, oh my God. Ay, Diyos ko! Amen! Pag nakakon kayo dito, madali na. Oo. Ganda! Ihagis mo ay sinilas mo sa baba? Oo! Wala, pagalitan tayo dito. Ay, Diyos ko! Madali oh! Iwante, madali! Pero may lula ako! May fear of heights. Oh, may fear ako talaga. Wala ikaw ay? Wala, wow, bakit ito yung kusay-kusay? Lala, magbalik ka! Baka mag-utos. Hindi ko kaya mag-isa. Wait lang, di. Hindi ko kaya. Ano ka? Abangan ka na. Ay, hindi ko alam kung ano ka. Ala ka, DJ. Ikaw kaya mauna. Katurog talaga ito ng kasi ni. Nakatakot ko talaga. Nanginginig na yung tuhod ko. Hindi ko baka madulas ako eh. Sinilas mo eh. Tawa mo na. Nauna yung chinilas. Pero hindi magbaba. Lagos mo na yung chinilas. Hindi ka na makababa. Wala ka. Kinamagalat. Dito dyan. Ala ka gamitan ko. Hoy! Ano? Ano sa akin? Pagkamali na yun. Oh my goodness! Ano? Kalaki na kataba! Ay, hindi ko maapot! Sige, kaya mo. Pinawakan mo ako, madulas ako! O yan. Ko! Wait lang, paano yung pagbalik ko mamaya? Ikaw pinay! Ba't sana nakatawid ka na? Ay, Diyos ko! Nanginginig yung tuhod ko, guys! Ito! Untang kayo dyan ni Kuya Arnel. Antayin ko na kayo dito. Oh my goodness! Nakatakot! Pilit ko pala!
Ayaw ko na magbalik yan! Diyan ka na eh, pakulong. Oh. Ihagis ko na lang yung camera, kayo na magtuloy ng vlog dyan. Ha? Ito eh. Na, ama, ingatan mo ko ako, ama. Tayo ito, guys. Baliwala nga. Sige, hindi mabali yan. Success, guys! So, tatawid tayo. Baka madali na lang mamaya pag-akyat. Oo, madali lang yan. Magpunta lang kami dito, guys, maghukay ng kamote. Tapos pagdating natin, naihanod na yung tulay. Ha? Saan tayo magdaan? Nakulong tayo ha? Doon tayo magdaan oh. Ay, di pala no. Sarado yun. Magpa-rescue na tayo eh. Nakita natin ni Gaya yan, matanong niya. Animal kayo na ubay! Sabi ng tulay. Animal kayo sa dyan. Ay! Ano naman yan oh? Diyan ka lang tulay ha, huwag kang bibigay sa tubig. Antayin mo kami. Antayin mo ang aming pagbabalik. Na, di ko akalain makatawid tayo doon. God, oh my goodness. Isang takot ko na ito mag-akyat ng matataas. Hindi namin akalain na kaya namin magtawid sa ganun kataas. Santi Pasing walang pan eh. Walang takot-takot. Babagan. May kape ka. Maturod talaga to, guys. Buti na lang talaga iniwan namin sa Antiligaya. Talaga. Kaya, Diyos ko, siya na yung ginantay natin doon. Mabuta tayo 2 oras. Kahit anong gawin mo doon, diin magtawid. Sabihin niya, magbantay na lang ako. Antayin ko na lang kayo dito, sabi niya eh. Nakita siguro tayo nila Kuya Arnel. Nagtuturudan! Gawin mo doon. Napanood ko din nila nanay mo. Kaya nga, ay, wala sa dyan. Man, wala ka DJ. Eh, sarsarak maun. Animal ka DJ, sabi niya wala ka pang asawa, nagakwan ka na dyan. Pero nawala man yung ano ko, nervyos. Paging nervyos ka kasi, lalo kang ano, mapahamak. Lalo kang madisgrasya. Kung nakikita nila sa atin, umtan tayo ni Kuya Arnel dito, ante. Sabi niya parang mga dragon talaga eh. Pagalitan tayo ng anak ni, ano, ni Auntie Pasig. Yung panganay niya. Siyang naggawa kasi doon sa tulay. Ha? Dito oh, mababaw lang dito oh. Oo. O kaya kung kuan, pwede tayo dito magtawid. Na sila. Ay, kaya lang may malalim pala banda doon oh. Ah, nagpunta kayo sa daanan na. Ha? Nagpunta kayo sa daanan. May bulta? Kala niyo hindi namin kaya? Nakakulambo. Oh, mga sibuyas oh. Kanya-kanya kulambo. Ay. Parang kon lang ako mati.
Nakaraming kulambo si Kuya Arnela, oh. Naka-spray ka na, Nad? Ah, nauna na tayo nandod, oh. Wala. Nakahukay na siya ng kamute. Wala, meron pa. Okra. Okra to. Wala yan na. Naka-spray ka na? Wala pa mamingapon daw. Ito yan. Itong madalang sa amin eh. Aroy, nadaanan kasi man ng tubig yata ito. Agan dyan. Hmm? Nalayos. Yan, maganda na. Dito yung manipis. Dito ka nung pa. Yan ang maganda. Maganda pa. Maganda. Kalahati dyan ah. Maganda yung pagkalagay nyo ng kulambo. Maganda. Ito yung kay ate guys. Yan. Ito naman yung kay Kuya Arnel. Yung anak ng tupasin. Puro kulambo. Makalusot yung kalahati dito ah. Hmm? Maganda ito. Kalahati dito sa kanya. Kaganda eh, na pagkakagawa na nod eh. Balagbag talagang ginawa namin. Hindi namin. Buti saktuhan yung biniling net. Hindi kaya maano to? Hindi Huwag lang siya guys mabigla ng yung ano yung biglang araw. Hindi rin. Kaya ayaw pa nila eh. Para Hala, si Boy. makapahinga. Kung na daw ito ulaso na o sabi ng nod. Amoy pa Eh no, na nga siya na ako. guys. Dalawa ng dahon no. Amoy laso na siya. Dalawa ng dahon. Tam kaganda ng kanya. Nag-recover na. Ang magpaganda dyan, pangit talaga yung unang dahon niyan. Mamatay talaga yung gasunod. Para siyang nagakwan, nagatuyo. Nagalupos din. Yung gasunod ito. Tam yung gasunod daw. Para siyang ahas din. No? Parang yan. Malalaki na dito banda. Doon lang ang medyo nakunan. Manipisan ng kunti. Di magbalik pa kay maming hapa. Katakot-takot yung hagdan nyo doon. Nakita nyo kami? Kasarap mamagdan. Nakita nyo kami nagdaway? Wan. Ginatawanan nyo kami? Hindi. Siya, kaganda may nanang. Ma-safety yun. Kaganda yung kapitan. Kasi kaya lang pag doon sa unang baba mo, pag nagkamali ka kasi daw, sa simento. madulas ka. Dito ka magdan sa kabila. Pwede ka doon sa may ilalim niya. Doon kami nandaan sa may simento kaya unay kapit ko doon sa may kon eh. Sa una ka lang madaragan yun. Pero pag araw-araw ko nagababa dyan, kalaban na yan. Hindi nila tanggalin yan. Hindi na. Doon na. Steady na yun doon. Doon ang babaan na. At Gretchen, ito na yung Ate Greta, ito nang iyong Buhay pan na. sibuyas. Mag-init lang to. Kaya ayaw pa nila eh. Daw kura ko. Liligta ko. Hindaban. Kailan yung mais nyo ay? Nag-araw lang. Sa namin. Parang hindi man nagtubo lahat, Nod. May hindi nagtubo. Oh, yan oh. Ay, mga payong niyan. Talaglag niyan. Nahulog lang. Yung pinaka-data ah. Tapos itong tagdadalawa na. Mabunuan lang ito, magberde yan. Hindi pa makabuno kay gawa pa ng ulan eh. Wala sibuyas yan. Magtigil din sana ang ulan para makapahinga sa ulan, sana makarecover. Oh. Maluwang rin to pag itong nakalusot. Kahit kalahati man lang sana, kalahating ganyan lang sana Kalahati makalusot. pa, hindi mo masabing buo. Hindi pa masabi kay gulon-ulan pa man. Parang ngayon nagpundo. Kaparehas silang yun. Ito yung kay Kuya Arnel. Ayan kay Kuya Arnel. Kaya rin. Ilang kulambo kayang na ano niya dito nagamit? Kadami. Katitino pa yata tong kulambo niya. Aw! Parang ito yung kulambo ng kwa. Yung kabibigay lang peng. Hindi, binigay sa akin natin siya no, iniram ni Rina eh. Kaya hindi na kami nakagamit, kaya nagpabili na kami ng ganito. Ito ibig sabihin to, sira na ito. Kala Ilan ko yung binigay sinira ko, mo lang na ganyan. ilan yung binigay ko sa kanila. Kaninong kulambo naman yon? Kaya hindi mir na hiningi ko, kay pangarang Yung na. sa amin sana ay tatlo yun eh, nasunog lang. Sayang nga. Hindi naman matikit, ulan. Kaya nga. Dapat dito may ano pa siya dito oh. Kasi May pag harang, may nagspray. net pa. Tara maghukay na tayong kamote. Kaya yung Ito kamuti magamit namin. pa to sa kwa. Maraming laman. Tara. May mga laman din. Magbatol langag na yun. Hindi natin Hindi mapakinabangan. kamay lang ang ginapag-ukay namin ni Kuya. Pero hindi na po si Kuya. Ba? Itong manipis sa amin no. May pandi. Itong manipis sa amin no. Kaya nga may Bali. manipis. Maganda to ang puno niya, manipis. So bali itong mga mais guys,
Yan. Harbisin natin yan kapag ano na, maganda na ang panahon. Yan na rin yata, nabulok na rin yata. Pag hindi pa naghinto ang ulan, masira na yan, magsitubo na yan. Buti na lang guys, ano, na ano na natin yung mani bago pa nag bagyo-bagyo. Pabiling doon na. Darsin tayo. Madanaga na, kamsa. Ano, may nakain na ulit? Baka nabawasan na naman. Pagkakoma. May nakuha ko isang malaki kasi parang pala siya, oh. Pwede pa yan. Pero okay pa di ba to? Thanks. Oo. Palaki. Ay, sayang. Kaya nga. Ito, nakalabas ako. Ito. Ba't ay malaki rin? Pili na rin. Bravo. Ang ganda lang ng malunggo yan. Ito kaliit pa. Ay, oo. Magbridibod na ako. Ah. Ito, pocket maliliit. Yan o, maliliit kaso kapag Ito, malaki. Talagang galabas din pala siya. Wala pang balutong oh. Ganda. Oh, Nay. Ay, ito. Naman dito. Na, sira sa Bulok nga. Ah, kalaki pa man anita eh. Ah. Ano, natubigan kasi na kontas eh. Batit. Sayang. Nawalan na rin ng tubig yung kila ate doon na. Wala na. Mga bato na. Puro bato na. Wala na yung gan. Ito na ang palit. Pag maano sana yan, no? Malanakan. Pwede ulit nila taniman. Mapapansin nyo yun guys, yung area nila papa at nila ate doon sa dulo. Puro bato na. Pero wala na siyang tubig. Mapakinabangan lang nila yun pag nagkabanlit. Maliit. Maliliit. Ilipat namin yung galay doon kay Rini. Ah, kaya pala may galay doon eh. Hindi, ilipat namin itong galay niya. Taniman namin yung sibuyas to. Parang kakunti man ang kwan nitong kamuti na to. Baka dami nang naukay. Galay. Wow, na. Hindi siya makapal na. Oo. Apay. Puno na. Surata na, wanin. Ito, ito kami ilang ito. Hindi meron namang pantawin. Wala. Bata pa. Ang ganda. Meron pa tao. Buti malambot. Ganda talaga ang lupa dito. Lambot. Wanin. Wala na.
Tapos maganda Wala, naman, may no? mga nagtubo guys na ano. Wala man daw problema kahit may magtubo, sabi nila daw. Kahit pa ganyan daw ang tubo. Yung iba wala yatang laman. Na, nag-itim na yung iba oh. Ala, oo, yung naiwan nating ano dito. Sitaw, karaming kwan. Talbos. Kakamis naman dito. La! Na, may bunga pa. Nagkapal na siya. Nagkapal na siya. Isang kwan lang to eh. Sarap ang talbos nito. Ba't din yung ginakuha yung ano? Ayaw nila ng payat. Yung mura na dahon. Pwede pa yan? Nilalagyan ka dyan, Jai? Nilalagyan ka? Ito sa mani. O, diba guys, may pang-ulam na tayo. May kamote, may talbos ng sitaw. Perfect sa pinakbet. Dinengdeng. Madi ka pa'y nauma, ti mani antipasang? Di ka pa nauma? Nag-adas ka na naman ng mani? Ay, oo, kadaming magaganda pa. Sarap kasi ito pang laga eh. Ito ya. Tayon. Baka Mayanod yung pa natin. baka mayanod yung hagdan. Narigatan. Marigat ay kahirap makulong. Na, nag-alis na sila Kuya Arnel. Tayo na lang nandito sa isla. Tayo na lang. Word. Iniwan na nila tayo. Diba? Sabi nila kaya naman nila nagtawid. Di kaya naman nila yan eh. Yan, sana guys makakalusot itong sibuyas. Para naman kahit pa paano makabawi-bawi. Nag-araw na rin oh. May labas na rin yung mga sinampay. Nakapamagaak, naglaba mang kalaglaban ah. Sabay mo tayo? Ha? Magkikait na lang tayo. Magkikait na lang tayo. Ay, sa may taas, no?
Ingat, ingat. Madulas. Hoy, ingat. Ala, yan na, Gigi! Nakikita ko yung baba. Maluan na. Huwag ka magtingin sa babae. Tingin sa babae. Sabi ko to. Luwa ko. Ano pasal luwa? Pasal ko to. Oh? Ay! Hindi na pa kasi nila pagbaunan na. Nako! Ben, baunan! Sipa! Eh! Kaya mo yan, Peng! At ako dito banda ako magaling. Dito! Ay, dito ako sa... Sabay mo tayo. Ako magtingin sa babae. Ano ba yan, banda? Tapos ka lang dito. Ngayon ka mahirapan pa kaya. Yung pababa ako nahirapan. Ilan mo na lang? Oh, di. Tapos. Success! Ah, grabe. Kayang-kaya. Kayang-kaya ni Tita Pasita. Yung man. Dalawa kaya. So ayan guys, bali pauwi na tayo. In-update lang talaga namin kayo sa aming punlang sibuyas. Ayan guys, kita-kits ulit sa susunod na episode. Bye po! Bye po!